Bakit nga ba laging binabalik-balikan ang Caixin Hot Pot Unlimited? Super sulit kasi ang Chinese Hot Pot Unlimited nila na very affordable. Naka-less 20% sila sa buong September from 499 pesos to 399 pesos na lang. Unlimited yung mga sides na alos 40 plus ang pagpipilian. Kaya ako, kumuha na ako ng shiitake mushroom, oyster mushroom, squid, balls, spinach, noodles, tofu, squid flour, lobster balls, and sticks. Tapos may pa-unlimited mini buffet and drinks pa sila at may 1 free ice cream pa. DIY pala ang paggawa ng dipping sauce. Kung wala kayong idea, may guide naman sila na pwede nyong sundin. May 6 hot pot broth pa tayong pagpipilian katulad ng spicy at seafoods na napili ko. Meron din silang Caixin pepper chicken, bone marrow, mushroom, and tom yum. At kung mahilig naman kayo sa seafoods, mag-add lang kayo ng 89 pesos for unlimited shrimp at 89 pesos din for unlimited drinks naman. Open pala sila ng Monday to Sunday, 10 AM until 4 AM. Kaya guys, kung nasa Friendship kayo at after nyo mag-chill, perfect place para sa inyo to. Located pala sila sa Friendship Highway, Barangay Pampanga, Angeles City, Pampanga. Nasa tabi lang mismo sila ng 52 Stone. 50% off pala ang children below 4.5 feet at free naman sa below 3.5 feet. Kaya kung naghahanap kayo ng super sulit na Hot Pot Unlimited sa Pampanga, mag-visit na kayo sa Caixin Mini Hot Pot Unlimited Friendship.